Sa gitna ng pagtatalo tungkol sa trademark ng Itbulaga, ibinahagi ni Joey De Leon sa Instagram kung sino ang may likha ng original logo ng longest-running noontime show. Ayon kay Joey, nabahagi ng sikat na triumvirate na TVJ ni na Tito Soto at Vic Soto, ang logo ay gawa ng nagngangalang Vic Delgado. Binahagi ni Joey ang caption ng anak ni Delgado sa caption ng IG post ng comedian. Saad ni Joey sa post sa Instagram noong June 4, 2023, "That's the original Itbulaga logo, conceptualized by my dad Vic Delgado and Tito Joey. He's seated beside Tito Joey De Leon Aileen Macapagal. Mainit ngayon ang usapin tungkol sa Itbulaga. Trademark kung sino ba talaga ang may karapatang gumamit nito. Sa pagkalas ni na Tito, Vic, Joey, at co-hosts ng noontime show sa Television and Production Exponents Tape Inc. Producer ng Itbulaga, samot saring opinyon ang lumalabas tungkol dito. Pero sa malalimang pagsasaliksik ng PEP o Philippine Entertainment Portal, ang tunay na makakasagot dito ay ang Intellectual Property Office of the Philippines o IPOPHL. Parehong nag-apply ng pagmamayari ng Itbulaga. Trademark ang kampo ni na Tito, Vic, Joey, Mr. Tony Tubiera, at Tape upang mapasaka nila ang legal ownership nito." Sabi ni Tito sa eksklusibong panayam ng PEP. Noong June 1, 2023, ganito yon. "Nag-apply kami ng Section 41 ng IPO. Ano ang Section 41? Entertainment Services. Wala ang Tape nun. Meron ang Tape Merchandising at Goods. Yan ang mayroon sila na na-file nila. The truth is they filed for ownership of the logo of Itbulaga. For goods. They filed pero in bad faith. Bakit? Eh kami nag-umpisa ng Itbulaga, 1979. Wala naman sila, paano naging sila owner? Diba? Ang tingin syempre ngayon, ang tingin legally, ang tingin dyan, they registered in bad faith. Dapat sinama nila kami. O kaya kami, nag-file kami ngayon ng separate namin. Yan ang background nun. Very confident daw si Tito na may gagawad sa kanila ang trademark. Pahayag ni Tito, I'm sure. I'm very confident. So, sinasabi ng mga lawyers namin, they're very confident na we will get it. Makikita sa website ng World Intellectual Property Organization o WIPO, ang detalye ng trademark na Itbulaga. Ito ay nakarehistro sa Intellectual Property Office of the Philippines, IPO. Sa records ng WIPO, ang Itbulaga trademark na nakapaloob sa trademark class 16, 18, 21, 25 ay nakarehistrong pagmamayari ng Television and Production Exponents Incorporated o TAPE. Makikita sa kanilang rehistro ang class 16, 18, 21, 25 na kasalukuyang nakarehistro sa pangalan nito ay may kinalaman din sa paper, leather, household utensils, at clothing. Ito naman ay nakatakdang mag-expire, ayon pa rin sa WIPO Records, sa June 14, 2023. Makikita rin sa WIPO Records na nag-apply si Tony for ownership ng Itbulaga. Trademark sa trademark class 16, 18, 21, 25, 41 noong February 27, 2023. Ang class 41 sa application nito ay may kinalaman sa trademark para sa entertainment services. Gayun din sa application ni Joey na meron ding class 41. Ipinakita rin ni Tito ang aplikasyon nilang apat ni na Joey, Vic, at Mr. Tubiera ang tungkol sa trademark class 41. Pending ang status ng application. Ayon naman kay IPOPHL Director General Attorney Roel Barba, sa ulat ng The Daily Tribune kahapon, sinabi nitong hindi pa siya makapagkomento tungkol sa aplikasyon kaugnay ng Itbulaga trademark dahil pinag-aaralan pa ito ng kanilang adjudication officer. Aniyak case is now pending so we cannot comment. A sub judice rule is in effect. Magkakaroon ng hearings pa yan before our adjudication officer can decide. Let us wait for the decision on the case. Samantala, umere ng live ng June 5, 2023, ang Itbulaga. Kung saan ang mga tumatayong bagong hosts nito ay sina Paulo Contis, Buboy Villar, Betong Sumaya, ang kambal na sina Cassie and Mavi Legaspi, at Alexa Miro.